21-year-old teacher na in love sa 15 anyos na estudyante. Bible cult! Simbahan ginawang pang rally ng botante. Ako nga pala si James Yapper para mga tindang balita ngayon sa Pilipinas. Ito unang issue natin na pinost mismo nung isang guro dahil sa kanilang wedding anniversary. Ang mga teacher ay tumatay yung pangalawang magulang ng kanilang mga estudyante, hindi unang asawa. So sinabi rito, sino mag-aakala ng katabi kong bata sa grade 5 advisory class ko ay magiging asawa ko? Wala. Walang nag-akala nun. Wala talaga. At magkaroon kami ng cute na anak. May age gap kami na 36 years. God is really... Nadawit pa si Lord. Ako Lord. I never thought magkakasawa pa ako at a very late age. Kahit nga active ako dun sa Singles for Guys, ay talagang sinasabi ko na ko sa mga kasamaan ko na hindi na ako mag-aasawa. Kaya pala kahit successful ako sa career ko sa PNB, where I worked there for 9 years, ay pinili ko tinulat ni Lord sa public school system. Okay, at least gusto yun tumulong. Iyon pala ay may balak siya sa akin. At nag-post din siya ng public statement sa kanyang mga basher sa dadaanan natin mamaya. So ito, medyo red flag to, itong paragraph na to. After all these, saka lang ako pumasok sa public school and have that kiddie girl in the chair in my first year of teaching. Ito yon. I was active then in the church and noong mag-high school na siya, ay gumawa siya ng paraan na para mapansin ko siya. Hindi ko to maintindihan eh. Bakit natin binibigyan ng substance yung mga advances na mga bata? Mga bata yan. Hindi yan parang, alam mo yung mga na-meet no sa club na 20 years old, 21 years old, na lalapit sa'yo, ay gusto ko ito makilala, type kasi kita. Hindi mo pwede ipag-correlate yung dalawang yun. Okay? Hindi mo pwede yung pagtabihin yung dalawang yun. Bata pa yan eh. Wala yan sa tama pang pag-iisip. Hilaw pa yan. Umamin naman siya sa akin na kinikilig daw siya noon pag tinutok siya sa akin ng mga classmates at doon daw siya na-develop sa akin. Hanggang sa hinahanap-hanap na yung tuksuhin na siya ng mga class. Okay lang yun, cringe, pero alam yung bata eh. So ito ay nag-viral na umabot 86,000 na reactions at 40k shares. So hindi mo na dapat ginawa, pinagmamalaki pa natin, di ba? So alam ko may mga tanong kayo na pwede ba siya makasuhan dito? Isa ba tong public confession? Dahil nga isang group, i-censor na lang natin yung word para mas makita to ng mas maraming tao. Ito na yung public statement niya. Alam mo yung una, okay lang sa akin na sinabi niya to kasi at least matikman niya ang tingin ng tao sa mga ganitong tao nag-iisip. Pero may habol ba ang batas sa kanya? Yung doon ako una napaisip. Pero sige, daanan muna natin. Kasi marami nagde-defend sa kanya eh. Ibang level na to na magulang mo pa rin yan. Kasi edad niya pang magulang na nung batang yun, nung panahon na yun. Diba? Ito yung mga nangyayari pag absent ka sa klase mo eh. So, ito na yung public statement niya na nirelease niya ilang oras lang bago ko ito nirek. Una sa lahat, hindi nyo alam ang detalye ng buhay namin. Totoo naman. Pinost mo eh. Sinimulan mo to eh. Nilagay mo yung takuri dun sa lutuan. Tapos iiwan mo. Tapos aalis ka. So, may mga tao talagang negative magre-react dyan. Basahin mo na natin. Wala ako inabuso sa simula pa lang. Noong grade 5 and 6, siya ay tinutokso-tokso lang naman ng mga classmates niya sa akin pero hindi naman naging kami dahil di naman ako nanligaw sa kanya kahit pa siya ay panay-text sa akin ng paghabol. Huwag mo na itong hinahabol kasi hindi mo nga dapat to masyado binibigyan ng meaning. Kasi bata yan, di ba? Paghanga lang yan eh. So huwag mo na itong hinahabol. Kasi pinapakita lang nun yung emotional maturity mo nung panahon na yun eh. So dito kinuwento niya, basahin nyo na lang. Kinuwento niya dito yung mga pinagdaanan nung kanyang estudyante na naging asawa throughout sa kanyang buhay. Ayoko sinasabi na to kasi ano siya eh, parang traumatic na parte ng buhay nung estudyanteng yun. Pag ginagamit natin sa ganitong paraan, nagmumukha lang na dapat wag niyo ako awayin kasi ito nga yung pinagdaanan niya eh, di ba? Nagiging defense mechanism natin. Alam ko na mayroong mga pinagdadaanan ng tao na hindi na dapat nila deserve nabash ng ganito o ma-judge ng ganito. Ito ay ginagawang defense mechanism doon sa mga pinost mo online. Panay pa rin siyang text ng text at lagi ko nakakatanggap sa kanya ng sweet messages, okay? Noong December 25, nagbakasyon ako sa Samar. Meron daw siya mga ginawa doon. Dahil nga bakasyon, wala namang ginagawa at nag-entertain ako ng mga text messages at dahil siya ang pinakamaraming text messages ay nabalang ang tingin ko sa kanya pero iniwasan ko magkita kami dahil alam ko magiging kaso ko pa. So dito pa lang sinisimulan na natin kasi sinabi niya rito na naging sila na 18 years old siya pero ang meaning ay before maging kayo, lalo na kung mas matanda ka dun sa minor, pine-prepare mo siya eh. Wala ka pang ginagawa pero pine-prepare mo na siya dito. At pinakita rin akong dating kaso noon na Chua versus Clave na close din dito sa kanyang pinagdaanan. Kaya dadaanan din natin ito mamaya. So yung slippery slope, yung meaning na mahirap hanapin agad dito ay intent. At pag ikaw ay nagkwento ng isang bagay, yung intent mo ay hindi intent ng mga nagbabasa. Ang nangyayari, wala kang panalo dito. At mas maraming makakapansin. Lalo na kung hindi mo napapansin yung intent mo, sa tingin na ibang tao mali yung ginagawa. Maaari nga mali yung ginagawa. Baka ang feeling mo ngayon dahil intent ko naman ay mabuti, wala namang mali siya, wala namang masama sa aking ginawa. Ay ako, ang lagi kong dahilan marami akong reports. Dahilanin mo lang na mas matanda ka na sobra sa kanya. Yun lang naman kailangan mo sabihin. Hindi mo na kailangan sabihin sa bata na marami kang reports. Sabihin mo, bata ka, matanda ako, hindi tayo pwede. Tapos, hindi na to issue. Pero sige, dumating yung sunod na taon, pinapunta niya ako sa bahay niya upang opisyal na pakilala sa pamilya niya. Ang malungkot lang dito,
nito, tinanggap siya ng tatay din. So ibig sabihin, mga tao sa paligid niya ay hindi rin napapansin to. Pinagluto pa nga daw siya ng pagkain. At natural, pumayag siya. At sinabi daw ang tatay na hanggang courtship lang daw. Walang date kasi nag-aaral pa daw si Steph. Natural, pumayag ako dahil minor de edad pa talaga siya at ayaw ko matanggalan ng teaching license. Nagkaroon kami ng problema dahil kontra pala ang buong kanya. Nakakagulat talaga. Kontra ang buong pamilya sa isang 36-year age gap. Grabe naman. Sa relasyon namin at pinag-break kami. Inalisan siya ng cellphone para wala na kaming communication. Pero bago yan, sinabi niya mismo sa akin sa phone ko na break na kami. At least dito pa lang okay na eh. Tapos na. Nalungkot ako dahil mahal ko na. So ayun nga. So na-in love ka nga sa kanya nang hindi pa siya legal age. Dapat talaga galangin mo. Ginalang mo ang desisyon niya at buti ginalang mo ang batas. So after a week daw, tinext siya ng kanilang tatay nung estudyante at nakikiusap daw, nakausapin siya kasi hindi daw kumakain at hindi lumalabas ng bahay. Nagrebelde, wala kakagulang kasi bata yan eh. Okay, normal. Lumalabas sa kwarto. Simula nung nagkabalikan na kami ni Steph, mas marami pa kaming chat ni Papa. Talagang gusto niya na mag-asawa si Steph na bunso niya dahil nawalan lang gana mag-aral. So baka nangyari dahil ayaw na mag-aral ng anak niya, ayaw na niya sigurong pag-aralin. Meron dito na matanda na alam mo yun, malayo na sa career, meron ng direksyon sa buhay na mag-aalaga sa anak niya. Malungkot din yun, isipin. Sobrang layo din na makadalaw sa kanila. Alam mo siguro maraming paperwork. Pero doong December 4, namatay na daw yung papa ng estudyante. Dahil doon pumunta ako sa Bicol para makidala Mahati. By that time, 17 years old na siya at total ayaw niya mag-aral. Uli lang lubos siya. Tinanong ako ng aking mga kapatid kailan ko kunin si Steph pero hindi ko ako pumayag dahil alam ko magkakaroon ng kaso at sinabi ko handa ako maghintay hanggang 18 years old niya. So yun yung pag-antay, yan yung medyo scary kasi talagang pinakita mo intent mo na antayin siyang aging 18 years old. So nangyari dito, pinaglalaroan natin yung fine line ng mga bawal sa batas. At kung kailangan mo gawin yun, ibig sabihin nun, hindi na ganun kabuti yung pag-iisip natin. Kasi na-inlove na siya nung 16 years old-ish na siya eh. Kasi 17 na nga siya nung nangyari to eh. So before pa lang, nagkagusto na siya. Kailangan ko ano mga eksakto mga edad eh. Pero the fact lang na binaba na niya before ng 17 years old, red flag na agad yun eh. So dito nangyari, dahil ayaw niya makipisan sa kanyang mga kapatid, laging ang dahilan ko, di kami pwede makita dahil marami ako report. Sabihin mo na lang, hindi pwede tayo. So nangyari lang kasi parang hindi mo siya pino-push away. Parang nire-ready mo na siya sa tabi mo. Para pag 18 na siya, pwede na niyo ipagpatuloy yung relasyon niya eh. Nagiging ganun siya. Sukot yung mga ganitong galawan. Iniiwas ko kasi baka sumama sa bahay at makisama na sa akin. Galit niya, nakipag-break sa akin dahil ako na lang daw ang tao na pwede niya lapitan, umaayaw pa daw ako. Nasaktan ako ulit sa pangalawang pagkakataon. Kaya gumawa ako ng kunyaring kinuntsaba ko, aking ninang ko na nasa Lourdes, ako inatake sa puso sa matinding kalong. O so nagsinungaling ka pa pala sa kanya, nagkabalikan ulit kami. Ang ginawa niya, nakitira siya sa isang family friend sa San Fernando City, Pampanga. Kaya nung mag 18 years old siya, talaga nagsama na kami. No, eto na. So ito na yung princess ending. Nung nagsama kami, nagpatuloy sa pag-aaral kahit buntis na siya mula grade 8 at last year na graduate na siya ng grade 12. At anong paraan mo basahin to? Hindi siya masarap basahin eh. So sige, bumunta na tayo dun sa kung may kaso ba to. So may nakita ako isa pang case sa pagitan ni Chua at ni Clave na presidential executive assistant sa Taytong High School. So dito, may maganda nga ditong quip eh. Pareho din halos, bata rin. Tapos ito baliktad naman, babae naman. Ang laban niya ay dinismiss daw siya no eskwelahan dahil sa pagkakaroon ng relasyon sa kanyang estudyante. So with the finding that there is no substantial evidence of the imputed immoral acts, it follows that the alleged violation of the code of ethics governing school teachers would have no basis. Private respondent utterly failed to show that petitioner took advantage of her position to court her student. If the two eventually fell in love, kahit magkaiba ang kanilang edad, ang kanilang pag-iisip, academic level, is only lend substance to the truism that the heart has reason of its own, which reason does not know. Po, parang sinulat na isang writer talaga, but definitely yielding to this gentle universal emotion is not to be so casually equated with immorality. Ibig sabihin, wala siyang kaso. Yun ang ibig sabihin nito sinabi niya. The deviation of the circumstances of their marriage from the usual societal pattern cannot be considered as a defiance of contemporary social mores. Woo! Yung sipot ko, puro dugo na sa English. So nakakalungkot lang kasi mga mismong batas natin ay walang habol sa nangyari din sa teacher at doon sa estudyante na tinalakay natin. So siguro maganda rin to na pinopost online. At nakikita natin karamihan na naiisip ng mga tao sa social media ng mga Pilipino sa mga na-change natin mga values over time. Alam ko marami tayong mga kakilala natin na matanda noon na may mga ganitong cases na sobrang bata at nagiging sila pag naging legal age siya. Pero hindi natin alam na ito ay harmful sa growth ng mga batang yan. Kasi sila ay quote-unquote nag-grow. Kaya nga nanggaling dun yung word nag-ming. Ibig sabihin, nire-ready mo pa lang, pine-prepare mo siya para sa isang relasyon. Mapa-sexual man o hindi. Dito natin kailangan i-prove yung intent. Kaya nga sobrang hirap i-prove dito. Sa particular case na to, hindi na bumalik sa kanyang posisyon yung teacher sa school na yun. Kasi nga, sinabi dito, yan no, we believe that it would neither be to the interest of the parties. So, any prudent purpose be served by ordering her reinstatement. So, di na siya kailangan ibalik. Kasi napag ano na siya ng buong school eh. May scandal na na-involved na between isang teacher at isang student. Ito ay pareho sa
babae at sa lalaki at vice versa. Hindi lang dahil sa lalaki yung kanina kasi ito exact opposite na nangyari, babaeng teacher. Kinailangan bayaran ng high school yung petitioner ng up to 3 years ng lahat ng pati ang kanyang separation pay at ng kanyang 1 month of every year of service. So sa man tatanong kung may kaso ba siya, feeling ko mahirap ilaban yun kung meron man kasi ito mga case nung 1990s pa tong case na to ay hindi nanalo. Kung meron ng ganitong case na naipanalo, lagi itong pwedeng balikan ng lawmakers. Paano nyo makakasuhan ng aking kliyente kung dito ay naipanalo nga at wala namang masama sa kanyang ginawa at nag-antay naman siya ng maayos. Pero yun na nga hindi porket hindi ka pwede kasuhan ay dapat mo nang gawin. Marami kang pwedeng gawin na wala namang kaso. Pwede akong tumayo sa harap ng gate nyo ngayon o sa labas ng bahay, nakatiting lang ganun. Malayo na wala ako sa loob ng ng bahay niya. Doon lang ako isang buong araw. Hindi yun kaso kasi wala naman ako sa public property mo. Pero bakit ko siya kailangan gawin? Makakatikim ka kasi ng mga complaints. Yun ay example dito ng mga complaints na na-receive niya, ng mga comments sa ilalim ng kanyang post. Naglabas pa siya ng mga Bible quotes. Ito na naman tayo ng mga dinedefend ng mga matatanda. Para siyang frustrated din na vlogger o influencer. Naglagay pa siya ng mga ganito hashtag. Diba ginagamit to sa TikTok? Cringe na kailangan niya gawin to. May siguro para mas lalo makita yung post niya. Pero yun nga, siguro lalo lang din nainis ang tao kasi ginagamit niya lagi yung Diyos. What do you expect? Galing nga siya sa Singles for Christ, ngayon Couples for Christ na. Sana nga buwabay si Jesus at kausapin ka kung tama ba tong ginawa mo. Kasi minsan hindi natin alam kung masama ba yung ginagawa natin o hindi. At nakakasama to sa mga taong nai-involve sa ganyan. Kasi yung pinaka nakakaawa dito ay yung kanyang naging asawa. Diba? Hindi naman siya. Gaya na siya mag-isip wala na tayong magagawa to. Pero yung mga nai-involve. Kasi buangkan nga ng estudyante ayaw may mali kaya doon. Sa buangkan na yun Pero sige, kailangan ko ng mga memes para dito. Good morning, children. Good morning, teacher Judy. Good morning, classmates. And now I'm glad to see you. Mga bibo na mga estudyante. The good morning, student mo. Yun yung difference ng isang good morning na ganito sa good morning kanina ng teacher. Yo, napanood mo school commercial kineme ng kapatid mo. Oh my! Feeling pagod after mag-exercise? Uminom ng wet para hindi ma-dehydrate. Try drinking water. Stay hydrated, Leche! stay wet. Ayoko, don't stay wet sa mga estudyante. Don't stay wet, please. Iwasan nyo na mga ganyang usapin. Tsaka yung mga teacher din, please, yung mga teacher, huwag kayo maging wet. Tinuturuan ng mga estudyante, okay? Hindi tinutusukan, parang awa nyo na. Sir, ano pong kulang ko, sir? Ano kulang mo? Opo. Nanginginig ka ba? Huwag kang kabahan. Ayun, wala. Yun. Wala kang ipinasa. Ganito lang dapat yung relasyon ng teacher tsaka na kaya mga estudyante. Ano lang, playful lang. Wala na iba. Ang baba na so ina-announce pa. Iba nga ina-announce pa yung relasyon ng student na online no? Sakit yan. Tignan niyo yung joke ni Arshana sa daddy niya. Ang daddy, pang anak lang hindi pang classroom. Bakit hindi umiinom ng Pari, soft dapat drinks daw. ang Bakit? mga pare? Nag-reply si daddy. Kasi, ano yan? Mga juice. Buset! Natalo mo ng dad jokes ang isang dad. Next level ka na. Very good. Careless youth, law-related positives, mga boomer sa fb.com. Magulang mo pa rin! Ay, nanay mo pa rin yan! Yes! Bible cult! Balita, ito naman nangyari doon sa Kawit, Cavite. Isa daw political candidate at aspirant nag-deliver doon ng St. Mary Magdalene Church. Sino siya? Hindi ko siya kilala. Separation of church and state? Nakakalungkot naman ganyan. Bawal yan. Hindi pwede gamitin sa simbahan sa ganito mga paraan. Baka siguro malaki ang kanyang suporta sa simbahan na ito. Hindi naman sa labas, ang dapat pinapalakpakan lang yan ay ating pananampalataya. Di ba? Kung mabuti ka naman tao, wala kang masama sa pananampalataya mo. Pero kung ginagamit mo ang pananampalataya mo ay yung paniniwala sa Diyos para takpan ang inyong maruruming mga gawain. Di ba? Yun yung naging tema ng video na ito. Ay pinapakita mo lang dito yung moral values na meron ka. At yun, pinapakita rin doon yung mga boboto sa kanya. At doon natatapos natin balita ngayon na ngayon. Kung gusto pa na mga ito, huwag nyo na like, share sa mga may crush na teacher na friends. At huwag nyo subscribe, James Yapper na mabalan.